sila? Oo. Ayun na nakalimutan ko. $260, mga bibigyan $260. Pagkapatang kukunin mo. Hindi tayo kaayos. Binili na kumpare ko dati, buong makina. Binili niya. Pinabit ko siya. Ngayon, magkano? Parang nililipatan nyo kay Sales na. Nakapagbuka na ka naman pa yan? Na. Okay. Ang hirap kasi ng Mr. Meter yan, ha? Na, piwit? Hindi ito. Oo, ang hirap na talaga nito. Pero mayroon akong isa. Sa customer yun. Makatag. 6.5 ang binili. Tagalog pa yun. Kasi na. Pag wala lang kasi yung local na distri, ang mga lumabas, Japan o yung patuloy kay ano, binili natin muna. Magkano bili?